7 million views. Joke lang.
Nandito na ako. Namili ako, namili. May pamanak ka saan?
Nak, abot mo nga yung takalan ng mantika dyan. Nak. Abot mo nga yung takalan ng mantika. Yung takalan ha. Yung parang takalan ng gamot. Direk, magkain ka na at kakain na. Nagugutom na yung mga kapatid mo pag ganyan-ganyan lang yung mga yan. Taktakala mantika. Pang 5 piso. Ayawin. Sasangpot ko lang napanak na grocery.
Tit mayat. Ano ka naman, silent. Hindi na. Kanina. When? Mayat mat si kata datindaan na. Nagpartak ti kwarta. Wena. Nagpudot, iso kasi suot ko. Kababay, nagdaktal-takyag ko. Wen, nagpaiso. Arak kan sigarilyo ti nagpartaksi ka. So nga, madiak mo tagpapautang ti arak. Mabisina ko, diak pa naman. Naku na. Madita business ata. Umaduti utang kalimutan. Ayun. Tapos kakuha. Noong dapat pa pautang ka selected. Hindi nakarakaraan. Kaso lang ka umutang damot ka. Kalada mo lang nag-grocery nga dati credit card dan. Ada ti soft drinks da instead nga may salang kumata pagduanda no duwada wano may sana mo. Haan tatagagaysada pa talo nga soft drinks upat tagduduwada pa no nga biskwit tapos bawang sibuyas am amin mo tinalaan dan kainyangay. Sanong pa nga papaikot DJ tindaan mo no kas dila. Ala ko na sa into ko po muna magpautang kasi hindi ko Pabili po kaya. Bili nga pong yelo. Ilan? Isa. Sabay tang. Anong tango? Ano po ang mango. Ay, pineapple pala. Pineapple. Nak, nakakain ka na? $28 and $30. Sardang kumantik ko Kaya nagpautang. Di ba kanya tayo ngamin nga Ilocano, no? Umutang tayo ko wala. Kumbaga 2 days, 3 days sweldon. Kumbaga naudlot lang. Ang sumakto yung allowance. Saka tayo lang umutang. Kanya damot. Kalala lang grocery. Ay, kabahala sudan Ay, when. Pautang. Madi, talaga ka na nagpautang to yun. Ngamin, subok ko na dati nung
Mga 2013 ata. Nak. Ay, kakakaasi ang abuno. Kunala, kunalan tuwanin to nagsaldan ka. Ala! Atamanin ka na pautang ka man namin nga pautangan. Piman. Naman kayon? Man tayo? Kasi mo ta, bayadan na lagarod amin nun. Bayadan na kuryente, wifi, allowance mi pa, tapos dapat di tindaan. Yung tata, tinatrabaho ko naman ng ayos yung hindi na ako talaga nagpautang. Kunti lang kakainin ko. Bakit tinapay ko lang? Sige, maturog kan. Ampay ta nagasa taktagsat. Nagagat. Dara tayo nga Ilocano. Nyapay ngiti pag kuam. Basta no Ilocano nagagat dayta. Ado pa'y diskarte ng ammo. Wun. Ado mo tagibagbaga. Da! Ngayon nagluto-luto ako no katikwa ngay maila ko ngay niya siya. Suman, si Daon. Wen, may oray no kati merienda. Luto ak. Katulad ata, dila ko nga ice candy. Salad, ti naramid ko siya kung mataga-arami dun. Hana ako agatang ti sa baling. Ala, iwon. Palagip mo, nag-imus dinakdakan tayo ng Ilocano. No, maminsan nag-aawid to ni Manong ko, agtagtabaw di Pangasinan nga rigor. Kanayo na dya, gituno, ramidan na ka dinakdakan, kayo imas ka. Dagi ka trabaho ko di agwar-gwardya ak pa. Resign ko lang mat ka, di nakarang taon ti June. 3 years din ulit akong bumalik sa trabaho. Dagi ka gwardyak, agawit ka tinilutok nga dinengdeng, pakbet, kasi jaya, lag, ready, pandak, apanan. Glutok pa di pang lako. Siyempre ti gwardya nga men sa pagriing. Baka sila maawanan kanunan. Nakaseparate aja yun. Nakain na. Okay, dumaingan.
Di ko naman, Sige, Lata. Turog ka. Ito. ingay. Paano makainan na ka? Di ko naman kailangan na makita ang mundo na para sa'yo. Hello, Earl. Talaga naman sa'yo ang mga ito. Kain tayo, Earl. Iwa ko. Sige, katsat. Cover. Turog ka. Bye-bye. Ako daw, lagay mo dito. Sabi, bilis. Ilalim. Si Earl nandyan, oh. Si Earl. Sino ang baso? Ayos lang. Ito, nakain pa lang. Ano oras na umagahan? Ano oras na? Doon. Alas 10? Ha, grabe. Umagahan pa lang. Idol. Ay, doon. Taas pa, oh. Sabi ni Duda, noodles daw. Hindi naman. Ano? Sabi mo, noodles yung ulam. Magulam ng gulay kasi pampahabal ng buhay. At susunod, magulam naman tayo ng karne kasi baka hindi na tayo mamatay. Mama, ang sakit na nito. Oo nga. Ano to, Earl? Munggo. Munggo na may ano, may ano to, yung bunga ng malunggay. Tapos ang sahog niya ay tinapa. Wow! Ano to, ma? Yan na pa? Mm. Akala ko gabi. Sino nagdadala? Mm-mm. Gamot sa rayuma, ha? Patay tayo dyan. Hindi ba lalong nakakarayuma yon? Daming tapon na tubig, ma. Lawang tubig na lang. Wow. Dahwa. Channel ko. Ayun, nadadagdagan ng subscriber pero yung watch hour maano? Mabagal? Eh, ikaw? Sa subscriber, okay ka na ate. Kumain ka na.
Earl, monetize ka na, Earl? Oo. Niladagdagan yung subscriber pero yung WhatsApp, ang bagal talaga. Nahirapan ako, uy. Oh, talaga? Ang galing! Target mo na ba yung ano, yung 3,000? Kasi kaya nga. Malapit na. Wait lang. May sponsor ka na 3. Pwede ba yon? Kahit hindi pa ano sa watch hour? Paano gawin yun? Sila mismo ang nag-contact sa'yo? Nag-antay na lang ako ng approval ni YouTube. Ayos. Sabihan mo ako sa akin na pag na-approve ka na. Earl, taga saan ka na nga? Ay, ang galing. Ayos. Deserve mo naman yun. Hindi ka naka-ano ngayon? Hindi ka nag-live? Pero dati naman, ang daming Parang hindi ka pa nagla-live na. Wow! Ayos lang yun. Pambili mo na ng ano, i-grocery mo ng mga pangangailangan mo. Dinagat Island, Surigao. Wow, ang ganda dyan. Pag nasahod na tayo pare-pareho sa YouTube, pupunta ako dyan, pupuntahan kita. Gala mo kami, ah! Gusto ko rin kasi makarating dyan. Live ka na kanina. Yung kasi alam ko ano oras ang live mo eh. Para makatambay-tambay din ako. Gusto ko rin marating yan, Surigao. Ang ganda kasi ng place dyan. Wala naman imposible pag may pera tayo, di ba, Earl? Basta ano, huwag lang tayo mag-iwa-hiwalay. Para hindi mawala yung communication natin, ba? Para nakikita natin yung pagbabago sa ating grupo. Oo. Gaganda nga ng view dyan.
Sige, anong pangalan mo doon? Hanapin kita. Chat mo diyan kung anong pangalan mo doon. Wag link ha, kasi hindi ko rin mapupuntahan. Chat mo lang yung yung spelling ng pangalan mo yun doon sa YouTube. Ay, sa Messenger. Nagre-release ka din doon? Earl June Vlog Music lang. Ganito din ang profile ko. Ah, sige, sige. Mas maganda nga yung ganun, para hindi nawawala. Para hindi pa bago-bago. Hindi ka pa nasahod sa Facebook? Oo nga, dapat lang pala mag-addan tayo sa Facebook para pag live na, mag-chat ba? Dapat magbuo kaya tayong dalawa ng grupo natin sa YouTube. Yung sabay-sabay tayong umangat. Yung pag nag-live na, schedule tayo, di ba? Bawa, 3. Gubagali, bawa, number 1. Ikaw muna magla-live. Pupuntahan ka namin. Tambay kami ng 3 hours. Tapos kung sino naman yung naka-schedule ng sunod na oras. Nun. May grupo ka? Ge! Salamat! Meron ka na ka palang grupo? Wala kasi meron ako tinatatag dati, kaso lang, dapat kasi, mga active din talaga yung member mo. Yung talagang lahat yun active, hindi yung ikaw lang ang active. Mahirap mag-i-work yun. Tayo naman kasi active tayo sa YouTube. Maliit lang palang bigayan sa Facebook. Mas malaki sa YouTube, no? Kasi dire-diretso. Kaya nga YouTube din ang talagang tinatrabaho ko. Mag-upload ka pa na mag-upload para mahod ka malaki. Wala hindi rin pa tayo makapagbigay ng ayuda sa iba. Parehas pa tayo walang pera. Sana maging katulad din tayo ng mga vlogger na iba. Kasi maganda rin yung tumulong sa kapwa.
Earl, babay muna. Mag-log out muna ako. Mamaya na lang ulit ako hapon mag-live. May gagawin ako. Wow! Sige, sige. Chat kita ngayon. Earl, babay mo na ha. 1 hour lang muna ako ngayon. Hanapin kita ngayon sa Facebook ha. Bye-bye. At madagdagan mo yung banana mo. Oo, salamat. Malaki na siguro yung grupo mo. Dadagdag ako. Dagan mo yung banana mo. Earl, chat kita, Char. Mama! Ha! Mana, nila suda. Galing. Ang sipag mo kasi gumawa ng content. Bye-bye. Hi, Mama. Bye.